Sir Jack versus Ma'am Aura. Parents Welfare Act Bill for parents sa baby changing table. Ito, di ba mabalita? Kinahiligo atin agad sa simula. So, simulan na agad natin. Unting RRL lang kung saan ito nagsimula. Nagsimula ito nung nag-post ang Philippine Star ng congratulations Aura. So, nag-share siya ng photos sa kanyang toga at simula pa lang ng mas malalaking pangarap, sabi sa kanyang post. At yun, gumamit dito ng mga she, her, feminine pronouns. At nagpapasalamat din siya kay Vice Ganda na sinuportahan at in-encourage siya sa kanyang studies. Ngayon, nire-share ito ni Sir Jack, isang influencer din, at sinabi niya, anong her good luck bro? At doon na nagsimula ang kaliwat kanan na bangayan. Sabi nga nila, ilabanan ng LGBT versus PWD. Pero bago ang lahat, bago nating talakayin itong ng pronoun choice, gender sensitivity, mga gender studies ng makabagong panahon. Sana pinalagpas na lang natin yung kanyang pag-graduate. Ako kasi para itong issue na ito, natakpan niya yung kanyang success eh. Parang na-overshadow nitong issue na ito, yung talagang gusto lang i-share, which is yung kanyang pagka-graduate, yung kanyang success, yung kanyang nalagpasan para sa kanyang graduation, na hindi lahat ng tao ay may experience, hindi lahat ay, alam mo, magkakaroon ng chance mag-aral. Yung nag-post ito, ABS-CBN. Yan ay isang journalistic body. Naglalaban. Alam nila kung paano dapat yung tamang proseso, SOP, para nagpo-post ka online. Sigurado ako, inaral nila o baka tinanong din nila paano mo gustong ma-address. He, him, he, her, they, them, kahit ano pang gusto mo. Yun lang kanilang procedure. Inaaral nila yan kung paano mo i-address ang isang tao. Alam niya din yan ng mga nagtitesis, di ba, kung paano mo i-address o paano mo ipo-point ang isang tao sa iyong isusulat. At ito yun, nagampanan nila yung trabaho nila. Siguro nakita nila, tinignan nila yung background na kung paano niya ina-address ang sarili niya sa mga interviews o sa mga online o baka diretso lang siyang minessage. Ngayon, sagot ni Sir Jack dito, anong her good luck bro? So, ito na, papupunta na ngayon tayo sa practical niyan. Sa, maaari mo bang tawagin ang sarili mo sa kahit ano? Oo naman, pwede. Ngayon, ang mga tao ba ay kailangan sumunod sa'yo? Depende din, kasi paano kung ayaw ka nila? Paano kung wala silang pakialam kung anong sinasabi mo? Wala ka rin choice doon. Itong laking issue na ito, hindi naman pinipilit ni Aura anong itawag natin sa kanya. Pero dahil nga naging big deal na to, kasi isang malaki influencer din ang nagsabi nito at nag-viral dahil dito. At yun nga, ang mga netizens mahilig ang makahanap ng pwedeng ipanlait pabalik sa'yo. At dahil nga yung tao din mismong yun, yung influencer na to, na si Sir Jack ay kilala na nilalait siya, ayun na, boom, lumaki to sang sobra-sobra. Hindi mo ba pagkakaila na alam mo yung ginagawa mo? Kasi influencer ka eh. I think mapupunta lang to kung gaano mo kapake yung pinag-uusapan nyo. Kasi kung hindi to big deal sa'yo, pababayaan mo lang. Okay, kumbaga sarili mo na lang habang nakaupo ka sa bahay. She, her. Hindi naman yung she, her eh. Scroll down. Hindi eh. Nire-share mo, pinost mo, at alam mo na magiging point of conversation ito, mapag-uusapan nito, at ayun na nangyari. At ayun nga, syempre, ang LGBTQ community bumawi din sa kanyang mga sinabi. Na bakit daw bro, dapat yan bro. So ayun, alam mo yung balikan lang. Yun na nakuha mo. Ayaw ko lang dito ay na-overshadow yung mismong graduation na gusto lang na ma-share ni Aura. At syempre, lalaki pa yung hidwaan, di ba, ng LGBTQ doon sa heteronormative, di ba? Sobrang dami ko ng mga terms ng mga heteronormative na mga peeps na sana nagtutulungan na lang tayo kasi pare-pareho rin tayong Pilipino dito. Kung ano yung nakikita nila, yun agad ang kanilang i-associate kung feminine ka o masculine ka na hindi kasalanan yun. Malamang appearance talaga una namin mapapansin. Yun naman talaga normal na nakikita mo. Ngayon, syempre pag nakausap mo na, pag meron ka ng pake, na kinikilala mo na siya, tapos sabi mo, ay pre, ay hindi po, ito ang tawag sa akin ng mga tropa ko at ito gusto ko itawag mo sa akin. Okay, kung wala lang po, wala kang mawawala sa, di mo magbabayad ng piso kada mali eh, diba? So yun. So, yun na yung konteksto na kung big deal sa'yo, mararamdaman mo doon sa tao. Pero yun nga, kung kaya meron akong tropa na sinabi, tawagin mo akong ganito. Ako minsan sasabi ko pa sa iba, tawagin mo ako master, yun ang gusto ko, kapalit yan. Mapayag naman siya, tatawagin ko siyang she o he, him, ano gusto niya, tawagin mo ako master. Goods lang tayo. Ngayon, syempre, social media yan. Iba-iba tayo ng mga threshold hanggang saan na isang biro sa hindi. Marami talagang nasaktan at dinala sa hukay nila ang kanilang narinig. Marami namang tao na sinusuportahan din naman sa Sir Jack. Kumbaga, talaga siya, both sides. At yun nga, pinapakinggan ko yung both sides dito. Kina-clarify ko lang na talagang meron na rin parang umuusbong na bagong mga konsepto pagdating sa pagiging academic na
paggamit ng tamang gender-specific na mga words na yan. Pag nagsusulat ka, pag ang pangalan niya Gary, di ba, ilalagay mo he doon sa sentence to complete the sentence. Naiintindihan ko at hindi ako magugulat na tatanungin pa ba yan si teacher kung ano bang pronouns ang meron si Gary. Alam mo yun, please maging practical naman tayo. Pero yun nga, dapat alam mo pa rin, dapat updated ka pa rin naman sa nangyayari sa mundo. Sa mga nagsasabi na Western concept din daw yan, narinig ko na din yan before, nagtingin-tingin din naman ako, hindi rin siya Western concept kasi marami rin naman gender fluid natin sa mga babaylan ang mga ganon. I-search nyo lang para di na matagalan to. Dahil marami pa tayong balita ka ng dadaanan. Pero yun lang, ang pinakakinalungkot ko lang, kumbaga, dinarespeto ko yung both sides kung ano yung gusto nilang i-express kasi yan naman talaga ang habol ko sa mga ganitong balita. Kaya ayoko lang dito ay natabunan yung accomplishment ni Aura dito. Ay mapabrony man siya, CC, kahit ano yan, importante ay hindi lahat ng tao ma-achieve yan. At minsan, mas importante din ang ating mga success at experiences kesa sa ating mga pronouns o kung ano man tingin natin sa sarili natin. Pero naiintindihan ko rin na may ibang tao na nagsisimula muna sila intindihin na sarili nila para magawa nilang mag-achieve pa beyond themselves. So, sunod na balita kaya ito naman, nagsulong ulit ng batas si Senator Panfilo Lacson na panagutin ang mga anak na hindi makapagbigay ng suporta sa kanilang mga magulang na may edad, karamdaman o walang kakayahan sa bahay. Layo ng batas na ito maiwasan ang pag-abandona ng mga anak sa kanilang mga magulang. At nainis ang mga netizens dito dahil bakit one way lang? Paano yung mga mapang-abusong magulang? Siyempre, maiinis yung mga anak nilang tumanda sa kanilang pang-aabuso kung ganun lang kasimple yung batas. Pero yun nga, kung matutuloy man ito, siguraduhin nila na dapat natitik nila lahat ng checkmark na dapat deserving yung magulang, dapat yung bata ay naiintindihan kung ano ang deserving sa hindi. Kasi baka hindi talaga nila naiintindihan yung ginawang sakripisyo ng magulang nila. But dapat fair lang naman sa lahat. Kasi syempre, di ba sa ibang bansa, nilalagay sila sa mga homes na merong share ang gobyerno doon. Baka mangyari dito, buong 100% kailangan nila ibigay dun sa magulang nila o dun sa mga nag-alaga sa kanila. Paano naman yun? Baka hindi na siya makapag-start ng sarili niyang buhay. Eh paano pag nung tumatanda, puro bisyo yung magulang, tapos nung nag-retire na, ang daming sakit na kailangan bayaran ng anak niya, kawawa naman yun. Paano siya makapagsimula ng sarili niyang buhay? Di ba? Paano niya magagampanan yung sarili niyang mga gastos? Sana ako, ang gusto kong dagdag dyan sa pagpatapos niya, sana meron ding porsyento ang gobyerno. Kung 50,000 ang pagpapagamot para sa sakit na kanyang magulang, sana kalahati nun ay bayaran din ng gobyerno basta may mga tamang tick marks na makuha dito. Kasi kung hindi po, ito na naman tayo, investment na naman ng anak mangyayari niyan. Eh tinitigil na nga natin yung cycle na ganun. Di ba na sana yung mga gusto maging magulang, mag-ipon kayo para sa sarili nyong retirement. Para sa dulo ng araw, sa dulo ng inyong mga buhay habang ini-enjoy nyo, eh hindi ang mga anak nyo ang bubuhay sa inyo. Kasi tandaan nyo, hindi ang mga bata, hindi ang mga anak nyo ang pumili mabuhay. Kayo ang nag-decide gumawa ng mga anak. Kayo nag-decide gumawa ng buhay. Diba? #blessings. Kaya siguraduhin nyo na handa kayo doon. Hindi dapat maghanda sila para pa nag-retire ka. Kasi maging investment plan na naman. So, itigan na lang natin yun. So, syempre, okay naman ako dito dahil diba, marami namang dyan mga magulang na deserving. Tapos meron naman mga anak nila na sutil na bigla mawawala. Di na sila aalagaan. Dahil may mga ganon. Ito lang yung parang safety net nila. Okay ako doon. Linisin lang nila, dagdagan lang nila ito at sana i-share din ito sa public. So, ayun. So, sunod na balita kaya at panguli, netizens call out for parents for using baby changing in the mall. Na, ito naman, kung kanina ina-identify natin yung pronouns, dito naman ina-identify natin kung tunay bang bata ang isang fur baby. Nangyayari sa mundo. So, ito, nainis sila kasi ginamit sa isang baby changing table sa isang mall ang isang talagang pet. At nainis sa mga netizens kasi baka unsanitary yun at unhygienic. Pwedeng-pwede naman to gawa ng paraan ng mismong mall na gumawa ka isa pang mesa para sa pag-change ng mga hayop na yon. Alam ko ibang mga bata nagiging hayop din pagtanda, pero literal na hayop kasi talaga. Kunyari ako, meron akong hawak-hawak sanggol, sakit ako nag-aayos doon. Balay ko ano meron sa aso mo. Baka meron yung mga ticks o yung mga makate, kung ano, garapata, kung ano man yan. Ayoko ilagay dyan, di ba? Hindi ko alam yun. Mas sensitive ang balat ng isang bata kaysa sa isang hayop. Meron din mga sanggol na allergic sa mga fur ng mismong aso, mismong pusa. Okay lang sa akin na respetuhin natin ang mga hayop na parang tao. Pero wag natin sila i-compare sa talagang tao.
tulad ng paano natin irespeto ang mga tao, bigyan na natin sila ng sarili nilang mga changing tables. O di yun lang. Pero kung pag-iisahin natin sila, saan matatapos? Saan magkakaroon ng fine line? Saan magkakaroon ng boundary? So doon tatapos natin balita ng linggo. Maraming salamat sa manood. Bigay pa kayo ng mga issue hihimayin natin para tayo ay makanse at maraming salamat. James Yapper na mamaalam. Shoo!